Hello, Nanay Jubita. Salamat po, Nanay. Diyaman nak. Happy Easter. Sige po, baba mo dyan, Nay. Tapos ipin ko. Tapos tutusukin ko rin. Ba't ang lamig? Ayan, hi! AJ's Anderson! Ayan, happy Easter sa'yo, Jessa. Wait lang. Hi, Nodomar, Noncho, Sonyo pala. Sonyo Vlogs, ayan. Guys pa-thumbs up po sa premiere po ni Nanay Jovita. Thank you. Ipipin ko po sa taas. Ayan. Please don't advertise my name. Ano yan, Nay? Ayan, 6 million in the house. Thank you. Ayan, hi, Ronald. Hello. Salamat. Dan thumbs up dikit sa nakapin from Nodomer Nonshonyo. Ayan, thank you so much. Wait lang, isi-share ko lang ito. Ayan, happy weekend sa inyong lahat. Sige po, mamaya. Hi, Milka. Hello. Salamat sa pagdalaw. Hi, Ate Jovita. Salamat. Hi, Ate Judith. Thank you.
Happy birthday, Lazada, sabi na naman ni Ronald, oh. Sige po, no problem. Hello, Imelda Dumlao. Ayan, patamsak po sa premiere po ni Nanay Jubita, guys. Thank you. Ayan, bigyan po kita ng jacket na Agbyag Tilocano ko na ni Imelda Dumlao. Hello, Kapsat AMC, Vlog Cortez. Thank you so much. Good morning, Philippines from Ronald. Ayan. Thank you so much. Happy Easter, everyone. Yes, Happy Easter sa inyong lahat. Giyaman pa jacket host. You're welcome. Mag-type lang po kayo ng Ilocana. Just type Ilocana, guys. Si Nightbook magbaba ng bahay nyo. Thank you. Ayaw ko umiyak ng dahil sa itlog. Yan, baba lang po kayong bahay. Thank you so much. Ronald, pa-share naman sa community mo. Ayan, 3 million. Thank you so much.
Hindi sa community mo, hindi sa lugit, uy. I've got it spilling down in my soul and it's candy. Yes, I'm on my Ayan, salamat 6 million. Thank you, thank you. way to pray. And the way I feel now, I guess I'm be with you to the end. Yes, I'm on my way. I'm mighty glad to stay. On you, be the fool too long. I guess it's time for me to come home. Yes, I'm on my way. Oh, I see. Guys, patamsak po sa nakapin po sa taas yung premiere po ni Nanay Jubita. Thank you Yes, po. I'm on my way. I'm mighty glad to stay. Oh, I'm leaving on that midnight train tomorrow. Ayan, thank you so much. 7 million in the house. Hello, Auntie Filipina. Hello. Kumusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Tago-tago ako. Nakakarauspi mga gabi mapanglaway. Namasdan sa awitin. Nalulungkot kong damdamin. Naaalala rin. Salamat guys. Panaginip ko'y laging ikaw. Kahit na dilat yari mata, kahit na malayo kay para rin kapit ka.
malamig ang simoy ng hangin. Lamang kita, lamig ay di madarama. Panaginip ko'y laging magkasinta. Kahit na ang dilaing mata. No. Go away. Kahit na Don't love you anymore. malayo kay parang kapiling ka. Baha, kumusta ka? Salamat Ate Judith. Thank you. Panaginip ko'y laging ikaw. Sinta, kahit na dilat yaring mata. Kahit na Thank you, James Gipe Gipe. How are you? Thank you for the thumbs up. panaginip ko'y laging ikaw. Sinta, kahit na dilat yaring mata. Kahit na malayo kay parang kapiling ka. Baha, kumusta ka? Kumusta ka, aking mahal?
Thank you sa patambay. Thank you, thank you. Okay, puntahan ko yan, Jessa. You're welcome. Ayan, Mr. King. Hello, kumusta? Happy weekend.
Salamat Kamsat, Adeline. Ano kuya, okay lang kuya, mga ngayon lang kahapon ba ako nag-live? Oo, nag-live pala ako kahapon, 2 hours. Mahina net ko dito sa work now. Sige lang, take your time. Happy Easter din, kuya. Your love is like a sun that rises my way. Isip mo'y unti-unting nawawalat, nalilito. Ang tulad mo'y parang usok, unti-unting naglalaho. Tanging hiling ko lang sa'yo, nakaraan ay tanggapin, at ang ngayon ay harapin. Ang bukas mo'y darating pa, kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa aking kaibigan na sa iyo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mo na lumay. Hi, Simply Judith. Salamat sis sa pamamasyal. Mag-type ka lang ng Ilocana sis, si Nightbot magbaba ng bahay mo. Kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa aking kaibigan na sa iyo'y nagmamahal. Panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mo na lulumbay. Isip mo'y unti-unting nawawala,
talento ang tulad mo, parang usok, unti-unting naglalaho. Halina't sumiyaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan, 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 kapayapaan. Kulay man natin magkaiba, mundo natin ay iisa, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan, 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 kapayapaan. Ayan, hi, Celestial Gallery Vlogs. Hello. Hello, sis. Good morning. Ayan, may jacket ka na po. Pwede ka na pong magbaba ng bahay nyo. Ayan, I'm back. Sabi ni, ayan, TY ate, you're welcome. Hindi ko alam bakit nagloloko yung mga views, no? Kahit may tao naman, nagiging one viewer at saka ano nga ganyan. Salamat, Ronald, sa support kay AJs. Ayan, salamat po sa lahat ng mga punta sa Premier AJs Anderson. Maraming salamat. Halina't sumiyaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan, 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 kapayapaan. Mundo nating hati-hati, pag-isahin natin muli.
It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup and brushes her long blonde hair. And then she asks me, Do I feel do I all? look alright? And I said yes, Thank you, Kapsat Adeline. you look wonderful tonight. Tonight. We go to a party and everyone turned to see this beautiful lady is walking around with me. And then she asked me, do you feel alright? And I said yes, I feel wonderful tonight. I feel Feel wonderful wonderful because I see the love light in in your your eyes eyes. and the wonder of Mm. love is that you just don't realize how much I I love love you. you. It's time to go home now, and I've got an achy head. So I give her the car keys. She helps me to bed, and then I tell her Salamat sa 6 minutes. I send Mag-ugasan mo nga her yan ba? out to lie. I say make Hugasan mo na yung love, lahat. you Yung are grapes. wonderful tonight. Kinain mo na naman yan na. Yung croissant. Oh my Dalawa yan darling, kanina eh. you are wonderful Salamat, tonight. Auntie Pilipina. Hi, sis Milkshake. Thank you, thank you. Happy Easter, sis. Ayan, holiday mo. Ayan, share sa lahat, sabi ni sis Milkshake o si El Lecor. Ayan. Dikitan niyo siya, guys. From Hong Kong. Did you wash it good? No. Go wash it good. Put water in it. Ayan, good morning sis. Good morning sis Celestial Gallery Vlogs. Thank you sa pagdalaw. Mag-type ka lang ng ano dyan sis. Mag-type ka lang ng Ilocana.
Uy, ang dami. Salamat. Thank you, sis Milkshake. Thank you. Hi, sis Filipina. Mag-love shoutout. Sabi ni sis Shell. Salamat, Ate Judith. Ayan, si Milkshake yan, anti-Pilipina, si Shell. Oo naman. Be alright. Guys, pa-share naman sa community nyo. Thank you, sis. May premiere ka, ibaba mo dyan para ipin ko. Bukas may premiere ka? Ayan, salamat. Thank you guys sa support. Makain ako ng grapes. Ayoko magpakita. Ambot sa imo, oy, sabi ni Ronald. Uy, hindi yan si Sheila. Si ano yan? Si Milkshake.
No, pulaan mo, Ronald. Sabi, oh, nakarinig. Hindi niya alam plan na si Milkshake yan. Kaloka. Sayang, nasabi ko. I don't wanna wait in vain for your love. I don't wanna wait in vain for your love. From the very first time I set my eyes on you, girl, my heart said follow through. But I know now when I'm laid down on your line. But the waiting. Oo nga, sayang nga. Nasabi ko. So ayan, tropang Pinoy. Salamat. Uy, salamat Kabsat Pinay, Lagalag, Texas, and AAM Lex Vlogs. Thank you, guys. Don't talk to me as you think I am dumb. Ayan, salamat sa patamsak nyo dyan, guys. Mag-type lang kayo ng Ilocana. Si Nightbot po ang bahalang magbaba ng bahay. Shout out. Shout out sa lahat. Shout out to all sa mga nandito, sabi ni Shell Lanbu. Ayan. Pinay, Lagalag, Texas. Kumusta, guwapa? Sabi ni Auntie Pilipina. Ayan. 6 million in the house. Thank you so much. Ayan. Mag-type lang kayo ng Ilocana, guys. Pasensya kayo, walang masyadong tao. Kapsat Adana Cruar. Sige lang, ate. Sige lang, Kapsat. Thank you. Bagi ko. Mangibati ka, danugo ka. Ayan, salamat sa mga patamsak nyo at sa mga pagbisita po sa akin. It's been 3 years since I'm knocking on your door. Ronald Adjo, wala ka ata date ngayon, sabi ni Milkshake. Naka-quarantine, Kapsat. Naka-quarantine si Ronald. Yeah, see, in life I know there's a lot of grief, but your love is my relief. Tears in my eyes, girl. Tears in my eyes, girl. While I'm waiting for. Hi, Milkshake from Tropang Pinoy. I don't wanna wait in vain for. Guys, mag-type lang po kayo ng Ilocana, ganito. I don't wanna wait for your love. I don't wanna wait in vain for your. Thank you, Kapsat Pinay, Lagalag, Texas. I don't wanna wait in vain for your love. Wala. I don't wanna wait in vain. Naka-quarantine ata sila ng 1 month eh. I don't wanna waiting in vain. I don't wanna waiting in vain. I don't wanna waiting in vain. I don't wanna Yes. waiting in vain. Sige lang, Kapsat Pinay, Lagalag. No,
Salamat, Tropang Pinoy. Thank you so much sa pagdalaw. Magbabalang po kayo ng bahay nyo. Ayaw mo? Si Ronald ata yan si Tropang Pinoy ah. Sino yan si Tropang Pinoy? Ay, ayan si Ronald pala yan. Bugbugin kita yan, Ronald ah. Si Ronald pala yan. Nakita ko yung ano. yung ano niya, tawag dito. Yung profile picture. Sige lang ate. Thank you, Ante Pilipina. One day. Ay, yan. Nandiyan naman yung alagad niya, King Arthur. Miss you, Kabsat. Sabi niya, Ante Lisa. Sino yan? Si Sire ba yan? We. Ikaw ba yan, Sire? Oy, kumusta ka na, Garod? Huhuhu, Sire. Sabi ni Kabsat Milkshake. Sabi ko na nga ba, sir yan, sabi ni King Up. One day.
sabi ni Milkshake. Ayan. Madami atang na April Fool's Day ngayon. Simula nung April 1. Ayan, shoutouts. Mega love shoutout, Milkshake 1524. Sabi ni Kabsat Adeline. Ayan, mega love shoutout daw sa inyong lahat. Yan. And everyone turned to see this beautiful lady is walking. Hi, Filipina Country Life. Sabi ni Kabsat Adeline. Ayan, 6 million in the house. And then she asked me, do you feel alright? What you're cooking, CJ? And I said yes, I feel wonderful You're hungry again? tonight. Tigas ulo, Trixie. Oh, mapalo ka ni Daddy. Ang tigas ng ulo mo. 6 million. Thank you, guys. And the wonder of it all is that you just don't Realize how much I love you. I thought you charged this one, CJ. and I've got an achy head. So I Ayan, kung for me vlogs, Ariola. Uy, kumusta ka na? Anong tawag? Ano ba yung dati mong pangalan? Ayan, salamat kung for me. Thank you, thank you. Ayan, i-type mo lang yan, Ilocana. Ate Pilipina, dan sa binaba mo, ang sarap sabi ni Ronald. Bayaw, sabi ni King Arthur. Gusto niyong umakyat? Shout team, Loget, sabi niya. Ayaw, bayaw. Ayun, nandiyan na yung mga bayawak. Ilocana, OJ's 19 vlog dati. Si OJ's. So, OJ's. Type nyo lang Ilocana, guys. Like yung Ilocana sa Amerika. Ganun. Like, ganyan. What you want to eat? Ano bang binakain ng batang? Ayan, hep, sabi ni Ronald. Hooray! O, yung tigas naman ng Ilocano mo, kung for me, palambutin mo kante. Gawin mong siyong okay. Tawang-tawa si Ronald. Hi, Milkshake, sabi ni kung for me, ayan. Gayahin mo yung kinatype ko. Ganyan. Ayan, salamat. Mali pa rin. Mali pa rin. Nabubulol naman ako. Ayan, 8 million. Thank you. Kapayapaan. Hello, my friend, Joe and Jenny Journey. How are you, Triple J? Kumusta ka, kaibigan? Magandang gabi sa'yo. Tamsak dan. Harang dan po, sabi niya. Thank you for the thumbs up. Nabulol ka na, Ate Ilocana, sabi ni Ronald. Ayan, thank you so much sa 11 million in the house.
Ayan, just type Ilocana, guys. Yun, oh. Tamsak host. Ayan, salamat sa iyong patamsak for me. Pangbuhaw sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. Naghihintay sa halik ng langit. Pangbuhaw sa pag-ibig. Okay lang din, kaibigan, ikaw, sabi ni Jo and Jenny. Ayan, di kita niyo si Kabsat Delin magana ka, guys. Baka, ano yan, magaling yang kumanta. Ayan, nadali mo kung for me, nadali mo. Ayan, thank you so much, 10 million. Bakit labis ang pogi? Naks, yan. Hoy, Kapsat, baka mag-expect yan sila, hahaha. O, talaga naman, magaling ka, uy. Magaling sila, pati yung asawa niya magaling din kumanta. Ay. Tamsak ulit, next naman, yung supporters ni Ronald. Ho, ayan, thank you so much. Ayan, bakit nilagyan ko na ng jacket yan para hindi mag-hide eh. Thank you so much, 10 million. Pag-isahin natin muli. Sa pagsapit ng dilim, Iko'y naghihintay pa rin sa iyong maagang pagdating. pagkat ako'y nababalisa, hindi ka kapiling. Bawat sandali, mahalaga sa akin. Tulad ng ibong malaya, ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok na Uy, para saan yung talong mo dyan, anti-Pilipina? tulad ng himig na kay sarap awitin. Na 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 na. Kaibigan, we are not here to fish. We are here to support po. Okay. Thank you so much, Jo and Jenny, for the support. Ayan, Cyrus Pano 4. Harang tamsak ulit, Kabsat. Sabi ni Kabsat Sire. Next naman. Ang dami ah. Thank you so much sa 4 million in the house. Hinahaka ng hangin, pag-ibig ang ilaw sa buhay natin. Ante Lisa, sabi ni Sai. Sa pinakbet mo kanina, haha. Ayan. Oh, ang sarap ng pinakbot na ubos. Pinakbaw pala.
kay sarap damhin. Bado, may bado na yan. May brief na yan, kabsat. Pag-ibig natin. La la la, la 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 la, la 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 la. la la la, la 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 la. La la la, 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 la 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 la. Ayan, patamsak daw po sa premiere ni Sir po. Nakapin po sa taas. Thank you. Number 27 ako, kabsa. Isip mo'y unti-unting nawawala. Nalilito ang tulad mo'y parang usok. Unti-unting naglalaho. Tanging hiling ko lang sa'yo. Nakaraan ay tapit. Bukas mo'y darating pa. Kaya't wag sanang damdamin. Pagkat ito'y tayo lamang. Mula Sa aking kaibigan, isang lang nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon. Pagkat ito'y may hangganan. buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Hinangay na nahahin ang masamang panaginip. Kaya't bigyan mo ng buwang ang puso mo nalulumbay. Kaya't wag sanang damdamin. Pagkat ito'y payo lamang mula sa aking kaibigan na sa iyo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon. Pagkat ito'y may hangganan. Okay, you can drop there, Joe and Jenny. Pinangailan ng hangin ang masamang panaginip. Kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mo nalulumbay. Isip mo'y unti-unting nawawalat. Nalilito ang tulad mo parang usok. Unti-unting naglalaho. Ayan, si Sadali Magalap shoutout. Musta na? Sabi ni Sis Milkshake. Ayan. Ayan, padikit ko sa binaba po ni Joe and Jenny, guys. PODS Esports Zone. Ito na ako, nagbabalik. Naman mo.
Sana ay iyong tanggapin damdamin kong to'y para sa'yo. Nawala po net kanina ho, sabi ni Just One. Just One, kumusta ka na? Salamat sa pagpunta kahapon sa LS ko. Maasa ako na iyong tanggapin. Pangako ko sa'yo'y di ka bibiguin. Bakit nga ba iniwanan mo ko? Binaliwala mo ko, sinaktan mo ko. Bakit nga ba iniwasan mo ko? Hindi naman ako nagkulang sa iyo. Tandaan mo, andito lang ako. Andito lang ako, gagabay sa'yo. Tandaan mo, andito lang ako. Andito lang ako, nagmamahal sa'yo. Oh, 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 oh. Maasa ako na iyong pagbigyan. Pagbigyan mo aking nararamdaman. Umaasa ako sa iyo. Huwag na sanang iwanan pa ako. Bakit nga ba iniwanan mo ko? Binaliwala mo ko, sinaktan mo ko. Bakit nga ba iwasan mo ko? Hindi naman ako nagkulang sa iyo. Tandaan mo, andito lang ako. Andito lang ako, gagabay sa'yo. Tandaan mo, andito lang ako. Andito lang ako, nagmamahal sa'yo. Whoa, Just One, dan na prasay. Ayan, Kabutoy, kumusta? Ayan, andyan na. Thank you, natamsakan ko na premiere mo, guwapo, sir, sabi ni Auntie Pilipina. Binaliwala mo ko, sinaktan mo ko. Bakit nga ba iniwasan mo ko? Hindi naman ako nagkulang sa iyo. Tandaan mo, andito lang ako. Andito lang ako, gagabay sa'yo. Tandaan mo, andito lang ako. Kupin man tilinabaan ni washing machine. Gagabay sa'yo. Nagkagat ni washing machine niya, kani dryer. Tandaan mo, andito lang ako. Andito lang ako, nagmamahal sa'yo. Whoa, oh, whoa, oh. Nagmamahal sa'yo.
Salamat sa mga naka-BG. Thank you. Hello, Kabsat Angelica. Salamat sa tamsak. Ayan, nandyan pa si Just one. Pala. Thank you guys. Thank you. Mega love shoutout sa lahat. Sabi ni Sis Angelica, Kabsat Angelica. Ayan. Miss you guys. Uray numadidak lablaben. Wow. Next naman, Saet.
May pogi kang kasama dyan, Sisi. Ah. Ay.
kamay ng mga naka-uniformeng mansurugas. Kumusta Pilipinas? Sa kamay ng mga naka-uniformeng mansurugas. Ikuldugkat kan sa mariwan. Idadaan na lang sa ganitong filosofiya. Rebuilding musika ang ating pinag-abugato. Konsensya ang magsisilbing patas na hurado. Hindi ko to dapat ipagwalang kibo. Sa ganitong paraan hindi ako magdadalawang isip. Naisiwalat kung sino ang tunay na mga kriminal. At sobrang angalang isip. Wala nang ginawa kundi Thank you, Ronald. gustong suluhin ang lahat ng yaman ng mahal kong Pilipinas sa kamay ng mga naka-uniformeng mansurugan. Sila ang tunay na mga sabog. Sila ang tunay na mga bangag. Sila ang tunay na mga praning. Sila ang tunay na mga kriminal. Sila ang tunay na mga sabog. Sila ang tunay na mga bangag. Sila ang tunay na mga praning. Sila ang tunay na mga kriminal. Kumusta Pilipinas? Sa kamay ng mga naka-uniformeng mansurugas. Alak, Yosef, pasugala naman. Hinayupan, bakit legal lang mga yan? Hello, Jenabel Sally. Thank you so much sa pagdalaw. Eh, bakit mas marami pa ang kulang? Mag-type ka lang ng Ilocana dyan. Pampublikong paaralan, kulang-kulang. Pampublikong lansangan, kulang-kulang. Pampublikong pagamutan, kulang-kulang. Kulang na tayo sa kanila, yo! Sila ang tunay na mga sabog. Sila ang tunay na mga bangag. Sila ang tunay na mga praning. Sila ang tunay na mga kriminal. Sila ang tunay na mga sabog. Sila ang tunay na mga bangag. Sila ang tunay na mga praning. Sila ang tunay na mga kriminal. Sila ang tunay. Sila ang tunay. 295. Sila ang tunay. Sila ang tunay na mga mali. Sila ang tunay na mga kriminal. Sila ang tunay na mga adik. Adik sa pera. Adik sa pagnanaka. Adik sa Salamat, sis Milkshake. Thank you. halika na ako'y yung sabayan. Salamat, Ronald. Bakit ka na naman umaiyak? Umiiyak dyan. May alam akong lugar. Tara na ating puntahan. Doon ay may maraming likas na Uy, sis Lace. kagandahan. Hi, sis Lace, Hazel. Hello, sis Tamsak and Harang na din. Thank you, thank you. Halika na, sabay tayo. At kung sinong may gusto, dahil sa tubig alat, likas na yaman to. Dahil ang sarap maligo, langoy, sa
tubig alat, ang sarap maligo sa tubig alat, ang sarap maligo sa tubig alat. Yeah man, it's summertime. Langoy! District. Hey! Thank you, sis. Pagpahinga ka na dyan, sis Hazel. Salamat sa pagdaan. Sa tubig alat nyo makikita, kaya't ito'y ating ingatan. Kung gusto nyong maranasan, halika na yayain ng mga tropa. Ang sarap ng sama-sama at relax ka lang, problema ay kalimutan. Halika na, sabay tayo kung Sino? may gusto. Salamat, conforme. Dahil sa tubig alat, likas na yaman to. Dahil ang sarap maligo sa tubig alat, ang sarap maligo sa tubig alat, ang sarap maligo sa tubig alat, ang sarap maligo sa tubig alat. Chidak pap pap chiday. Ayan, 30 minutes na lang po ako. Mag-end na. Kay sarap ng may minamahal, ang daigdig ay may kulay at buhay. At kahit na may pagkukulang ka, isang halik mo lang limot ko na. Kay sarap ng may minamahal, asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Sa tuwing ay naalala ka, sa pangarap laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa, wala nang iibigin pang iba. Kay sarap ng may minamahal,
mahal, asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Sa tuwin ay naaalala ka, Sa pangarap, laging kasama ka, ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Thank you, Just One. Higing pangiba. Wala si Binis ngayon kasi day off niya. Sa tuwin ay naaalala, sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa kabiging pangiba. Sa tuwin ay naaalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Wala nang iibigin pang iba. Yes, Malaysia! Ama namin na nasa langit, bigyang liwanag ang merong mga manisyosong pag-iisip. Isasalaysay ko'y walang halong kabastusan, nilalarawan lang kung paano mabigan. Di ko man lang namalayan, kanina ko pa pala siya pinagmamasdan. At sa mga sandali na iyon ay masarap sa pakiramdam, hindi tawag ng laman o makamundong pagnanasa ang dahilan kung bakit masarap lang tumunganga sa kanya at managinip ng gising. Kuwari naglakas loob ako siya ay imbitahin at siya'y pumayag naman sa aking hiling. At sa bahay kami na jamming. Oh baby, wag ka munang umalis please. Samahan mo ako sa aking pagtulog. O relax ka lang at sindihan mo na ang pampagana. Isyashot ka naman kita, pero wala ang halong malisya. Oh baby, wag ka munang umalis please. Hintayin na lang natin na mag-umaga. Ipagluluto kita ng masarap na almusal na para bang tayo lang ay bagong kasal. Kaya't sunog lang, sunog lang, sunog lang, sunog lang, sunog lang. Sinusundan ko siya, pero walang halong malisya. Gusto ko
lang malaman kung saan siya nakatira. Gusto niya ang dating, pero bahala na. Gusto ko lang malaman kung siya ay may boyfriend o wala. Pero walang halong malisya. Yehey. Ayan si Spell Mabuhay Live. Thank you so much. Bakit crush ako ng crush ko? Hindi ko alam. Sino ba yung crush mo? Ayan, thank you so much, Sister Mabuhay Live. Thank you, thank you. Hindi na ako nakapunta kay Chick Pinay. Na-busy. Kanina. Salamat, 8 million in the house. Huwag ka munang umalis, please. Relax ka lang at sindihan mo na ang pampagana. Isasyakan naman kita, pero walang halong malisya. Oh baby, huwag ka munang umalis, please. Hintayin na lang natin na mag-umaga. Ipagluluto kita ng masarap na almusal na para bang tayo lang ay bagong kasal. Oh baby, sha-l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 a. Oh baby, oh baby, oh baby. Makiat lang ako saglit sa kanya. Ganun ba, sis? Oh baby, oh baby, oh baby. Uy! Salamat, sis Hazel. Thank you, sis ha. Thank you, thank you. Ayan, padikit to sa... Sis, tulog na ako ha. Have a nice day sa'yo. Thank you, sis. Ano na rin dito, magto 12 a.m. na rin dito. Sis Hazel ha, blessings. Thank you, God bless. Good night. Good night, sis Hazel. Thank you talaga. Sa dilim. Naka 2 hours lang ako kahapon. Gawid ken buwa. Oo, late kasi ako natutulog, sis. Maabot din ako na natutulog din ako mga umaga. Umaga na ako nakatutulog. Lalo na kapag day off ni Brian. Naka-movie marathon lang kami lagi. Sige sis, thank you so much. Mag-rest ka na dyan, matulog ka na dyan kasi may trabaho ka pa. Salamat talaga. Yes, enjoyin lang ang buhay. Kahit walang tao, okay lang yan.
Thank you, sis. Ilay sa dilim. Ilalim. Ano na lang, 15 minutes na lang. 15 minutes na lang at ako'y mag-e-end na. Para makapagpahinga na rin kayo. Sa dilim. Ikaw ang laging hanap ko sa bawat sandali. Kahit saan man magpunta, pag-ibig ko'y sa'yo lang. Wala nang hahanapin pa kung di ikaw sinta. Pikit man aking mata, ika'y nakapita. Please lang, lumingon ka naman. Salamat sa patambay, guys. BG lang sapat na. Laging nakaban. Please lang, makinig ka naman sa awit ng pag-ibig ko na para sa'yo lang. Sige, auntie, good night. Matulog ka na dyan. Good night. Good night, auntie Filipina. Good night. Lahat ay gagawin para mapatunayan ang mga letra ng pag-ibig ko sa'yo. Sa'yo lang. Uy, salamat sa patamsak at sa pagpunta ka sa Romag. Ayan. 8 minutes na lang, guys. Mag-e-end na po ako. Salamat sa support. Sa awit ng pag-ibig mo ay lahat sa'yo lang. Original composition nga yan, Bale Magra.
Sa bisig ko may nakayakap ka. Sana'y tingin itong aking mga ngiti. Ako'y nananalangin dahil kay mabasa akin. Kunti ba rin sana na lang ako ay pansinin. Kung hindi na naisip itong aking gagawin. Babaguhin ko ako ng buhay ko para sa'yo. Papasukin ko ang lakas mo, ang mundo mo para sa'yo. Mapapasakin ang iyong damdamin at makapiling ang isang tulad mo. Maulit-ulit na lang ba ito? Nananaginip na magkatotoo. Naaalala ang isang ng iyong mata. Lalong-lalo na bigas ng lapit at pula-pula. Sana'y tingin itong aking mga hiling. Ang kung ako yung sasagutin, babaguhin ko ako. Papasukin ko lakas mo, ang mundo para sa'yo. Mapapasakin ang iyong damdamin at makapiling ang sulat ko. Hello sis, 130 vlog. Salamat. Thank you sa pagdalaw at sa patamsak. Panoorin ko yan. Nakala ang tadhana, marutong ang mga tala. May tama ba ito? Sinindihan ka mo, kala mo may ulap na sa ulo. Sana'y tingin itong aking mga hiling. Ako'y nananalangin dahil kay mabasa akin. Kunti man rin sana na lang ako ay pansinin. Pero mas maganda na rin kung ako yung sasagutin. Papaguhin ko ako, buhay ko para sa'yo. Papasukin ko lakas mo, ang mundo mo. Ayan, malapit na ako mag-end. Mapapasakin ang iyong damdamin. Ayun guys, mag-e-end na po ako. Maraming salamat sa inyong lahat na pumunta sa aking live. Thank you so much. Happy Easter, sabi ni Sis Phil ang mabuhay live. Ayan, 2 minutes na lang at ako'y mag-e-end na guys. Maraming salamat sa suporta. Ayan, Kapsat Adeline, salamat. Sis Phil ang mabuhay live, 1:30. At sa lahat ng mga nakabidyo dyan, thank you so much. Sa pagsapit ng dilim, Ako'y naghihintay pa rin sa sa iyong hanggang pagdating. Happy Easter, Sis Phil sabi ni Sis Kapsat Adeline. Ayan, Adeline, sabi ni Phil bawat sandali mahalaga sa akin. Tulad ng tibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tulad ng tubig na kay sarap
At ngayon ikaw ay nagbalik sa aking piling. Buwan ng pag-ibig kay sarap hapusin mo. Tulad ng tubig sa bagis, naghanap